birthday ka na pamilya mo lang. Happy birthday ka ng pamilya. Maraming sana. Galing ang galing na puyo ang paniti. One, two, three. Lorenzo Magalan. Nung lumipas siyang kapapaya, ang buhay mamalago. Ang palito lang ay mga sabi, pagiging beranda. Wala akong pagkakape, Sobrang dami ng mga. Siya lang naman ikin ng para sa mga